For today's video, late upload po ito mga kapatid. Nandito naman po tayo sa Ibita Hotel, located po sa may SM Bacoor. Regular client ko po ito mga kapatid. Madalas ko na po itong naiba-vlog at madalas ko na rin po itong nasasabi na aking regular client po. Kung gusto nyo po magpa-service ng massage po sa akin mga kapatid, mag-PM lang po kayo sa akin at willing naman po ako sa inyong location, basta sure client lang po mga kapatid. Bali late upload ko po to na aking pong ginawang video at tayo nga po pala ay nakahire na naman po ng ating regular client. Nag-PM po siya sa akin para magpa-service uli ng massage. Let's go mga kapatid! Start na po tayo! So ito nga po mga kapatid, nandito na tayo kung saan pong room tayo papasok at kung saan pong room naghihintay ang aking client. Room number 19 po ang ating papasukan. Tayo pa ay nag-doorbell na nga po para pumasok na kasi naghihintay na po ang aking regular client. Ito po ang loob ng kanilang room na napakalinis, na napakaganda po at meron din po silang TV. Ayan po mga kapatid na nakakita nyo. At napakaganda nga po, malakas din ang kanilang aircon at yun na nga, malinis. At iyan po ang kanilang maliit na center table o kanilang table. At ito na po ang loob ng kanilang CR na napakaganda. Malakas din po ang hot water nila o ang kanilang tubig. Meron din pong bidet at mabango po ang kanilang CR. At ang kanilang pong bowl. So dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa gabing ito at isang mapagpalang gabi. Bye bye. God bless.